Ah. Oh. Go. You know, sensation. Nulid Mangaldan. Oversized dome, oversized style. Yung mga ganito kuya, pasok mo kuya sa ulo. Oh, sir, pasok na to. Sa Oversized. Malaki, yung size niya pang lalaki. talan. On, sir. Magbalag. It says itong biyo. Ami sa kaya asok, si Katumasun standard na Oh, biyo. Wawa. 2023. Pamatakot yan ba? Mabait to, mabait to. Ang panang bagay. Ang tatunog kasi pa eh. Sabi ko pa sir. Yung kuminsan tuloy. Oh, katuwan po. Yan na, good. The first. Bubulik sa ka. Ay, aray, subumba na mo para eh. Sa kanya tali. Alam, dali mo. Mas malikot yun natin. Mas malikot yan. Oh. Nalakas ko. Malakas. Yung isa kaya na. Pero sa ano yun? Isa kaya natin eh. Ija, ito lang ang basic ko para tapang batis. Iya. Dami! Bisbuhay ulit. Sugat lang. Sige, relax mo lang siya dyan bro. Ako bahala dito. Sila. Okay. Oo. Ketay. Sugat ng salip ang bro. Ha? Sugat ng salip. Kadap yung liver mo ka. Hindi na to, alalong. Relax ka, Big. Dapat na nakabuts ka. Kaking ka. Isa sa panlala. So, Ha? Panlala. Right. lahat Like mga mo, boss. right? Hindi sa akin, sa second session na ako magkukuha ng ano, ng dokumentary na pang YouTube. Dapat mo may karuminesis sa pabya na. Pataman siya. Karuminesis. Wali pala naman dito. Kaya, agilala na ito yung subuli ko. Singa mo, sir. Kaya inilat ang kanto. Kaya, Wali-wali. Ha? Mabli. Blira ako. Bakit siya kasi ako 15? Mamura ni sir. Oo. Mamura lang. Nakaaraw niya, pero bata po ito. Wala lang akong bala nakaaraw. Nagupan. Hindi, huwag kami ka. Diyan ka lang, wala check kaya na. Pero kasi nung dahil nasimba, may shooter ko mga ko. Parang labli ka. Parang ka. Di ba, global sa isip ko. Wait, wala lamang. Iba yung kumalangan na. Parang magis balog sa tin po yan kasi. Siguro ba yan naman. Hindi ko. Okay. Yun niya, so mas laki ipapaway ko sa yun yung kulong, one legit, sa yung lock. Di ba, yun? Kato Ito iba. ba? May no, lukin niya lang. May shiny coat. Ito yung shiny coat ko. Kanto. Kung Amay, sabay. amay anak ko ya, yung papi share ko, sinalitan ko di si May. Amay isin dito na may bus na talaman sa ano rin. Si amay amo ba? Amay trabaho. Man, kita ko. Dahil dugtog daw pa akong ilan yung pagkano nabinta dito kanyang nabinta ko yung boses ako. Oo. Maganda kasi quality siya. Wala. Wala minsan na mga nakit sa kaya lugar. Paano ng kulit yung mundang Fortuner? Kalau kasi bintangan ito mo niya. Inyo to, ano ba? Birjan, mamagulog na Fortuner. Ayan, naman kung na puwet. Yung naman to yan. Nabangatan sa araw man yun. At isa to lang ang hair na bodyguard. Yun. Pamandadlaw ang bodyguard ko. Si Matakus, ang nalingon-lingon loob, lima. Ganda po ah. Pero dito nang magbatay.
Yun lang. Nanggamang pati. Tubos siya. Ay, balot eh. Kalau mo sa ilahe ito balot siya eh. Anak tumakalamang maninong. Sa Lanilayas. Sa Manila. Yan Manila laya. Si Clark Balod. Sasagay so ng pabalugod saya. Ayatan si Clark. Sasagay so amon ng pabalugod si Kara. Pero kaya Manila la balot. So lahi to laya. Nyarama yung buosong klor. Dark. Sa katanang kinang gray. Oh, wala may manggi-greenish makawa. Gray sable sir. Mas la kaya si Papa Ida. Tigaralay anak ko yan ng winter ya may sikat. Ang paringaran ko ang winter na po ako. May ako Kaya to. mo pala. Para anak ko to eh. Nauting ka lang. Na. Bakal ni tiran to yung gawin niya. Gawin niya, kanang nalak yun. Sakit man sakit, takman sakit taon doon hindi Marte. Kalipon to kasi. Next month, pang YouTube ko. Ito talaga, kaya mo yan, duputan bula, niluto. Dugputan niluto yan. Lulutuan ko na. Ang plural liksi. So, kinulutog. Saan mga itatalamak kay dugpunda. Pero may dug rice ko balot. Walang mali malunggay. Yan, dalog. Kuna tutong tuman, tutong mabi. Tiga gawin ko pala, mangito na duples. Amin siya, may 700 pesos siya, 20 kilo siya bala. Kalau mamot sa may mamut, di ba mo? Mas basa nila. Dakanin sir. Ha? Dakanin. Ang bango. Andi sa may book to eh. Bubuk. Sa pangasaluan ko din siya, sir, yung marakot. Jagbulag. May kinapili dito. Yan yung Oh, pangalan. sa pangasaluan ko yung marakot, sir, jadkin. Kita bulag, jad lampas ko madyakin di mayora. Ya, Mayor, ex-Mayor Lambino, wala may sa kay Kindiman. Pero sa ako sula ko to, maragap ang gapoy ba? Tiga na lang mo eh. 25 sir sula ko to, no, per sacks. Pero no per kilo, lag i-30-20. So, pagkata naman lalalang ko si Katura, 25. Wala mo 25 kilos. Amay bola si Per sacks. ko sa amay gagawin dal amay puto. Salik madyan bali ng kay 25. Makin. Sa mga, ang pala yan, nangkit ko lagyan pa to. Isang daklo so amay so amay ipatuon. Oh, no, kinamura sa mo maipa. Naanikin ng sakit na lingon sa Tutrompe. Bakit may ari? Ito hindi man, bulag sa pangasaluan ko natin. Kaya mo may apa-inti o ito. Sa ano pong pingin mo, init di rice. Ang kapot init di rice natin. Ilalok ba ang maraming hybrid din. Nalalok talaga. Ang palimit ko. Ang taon, pila ang daman o. Subay siya ang tumatan. Pwede. Subay siya. Simba. Buto mo, nagpunta ka naman yun eh. Urido yan, ang buha. Hindi kami sa mundo rin. Bagam sige mo pa, i-remind mo pa itong pangaling mo lang ito. Tre ka, buti. Wala ka rin ito. Luto ba? Hindi, pag sinabi mo naman. Kasi, from, basta naman. Sinali mo lang ako. 14. Ano, beses, basta healthy. May sobrang namiyami ta, wala na siyang papatiin sa amin. Wala mo. Ano, sisek ko kung gano'n man wala oras siya niroba. Sa pagbali lang sa amin, magdusi ka to. Ano po, nahirapan kayo na lamang sa amin. Baga, sipakan mo nit sa amin, sipagatas mo nit sa amin. Mauting talaga. Pagdali patamo ko noon manggugulo. Pagdali pat mo, tapang damang gulo. Kung magugit ka barbali. Patutin mo ini. Timatan, wala mo si special diet dan ikikimot siya to, ang gapo. Sa doon niya mangkasta, wala special diet talaga, ang gapo, ah. Puro natural at balot sir. Talagang tumipag. Singadik Israeli, ano mo to? Sina George Strigan. Ako ito, tabat yung niraramdaman. Oh, sir, sikat araw na. Araw lagi si Kachalipis. Aray, kukutubitan manyaki. George Strigan. May anak tumalat, nang tilawalan ko. Naging gobernador. Wala. Kontrabida mo man ng sama, naging bimayitan 10. Pero papamalay siyang bar. Bar, pero
Ikaw nung nagtapos. Dapat ito, hindi na. Ayaw mga aso dun. Snap.